Hi! Welcome back ulit dito sa aking channel. Yung ating floor plan ay natapos na. Meron na tayong room names, elevation marker, section marker, at saka title. So ngayon ilalagay natin sa title block. Ito yung structure ng aking mga files. Ang main folder ko ay project. Then may project number tayo and location. Then may subfolders yan na design drawing and construction drawing. Ngayon, ginagawa natin ng construction drawing. So, ang sheet na una ay under sa folder ng construction drawing. At meron siyang subfolder na xref. Under xref, nandun yung title block, yung base file ng floor plans, at saka middle file ng floor plan. Itong main sheet, magiging name niya ay A101 floor plans. Naka-xref dyan ang title block. At naka-xref naman dyan ang middle file na 100 first floor plan and 100 second floor plan. Dito sa 100 first floor plan, naka-xref naman sa kanya ang base file na first floor plan. At sa 100 second floor plan ay naka-xref ang 000 second floor plan. Yun ang pinaka-base. Yung base ay mga drawings lang, lines lang. Then yung middle file, doon ko nilagay yung mga tags, dimensions, room names, section marker, and everything. So, simula na tayo maggawa ng new. So, file, new. Then, save as. File, save as. Punta tayo sa C drive. C. Then, hanapin natin ang folder na project. Then, project number and location. Then, construction drawing. Then, dito natin lalagay ang main sheet. So, ang pangalan ng main sheet ay, dahil ito ay floor plan, A101. So, yung ating mga plano ay nasa 100 series. So, ang floor plan ay 101. So, ito ay floor plans or first and second floor plans. First and second floor plans. Mas maganda, mas detalye yung name. So, F7 lang. Hindi natin kailangan ng grid. So, punta lang tayo sa layout. Itong layout, in-name natin ng A101. Ngayon, atin nang i-attach yung title block. So, XA. Ito ang ating title block. TBA1. So, attach lang. Kailangan attachment. Ito na yung ating title block. Ito ay A1. Save lang. Then, punta naman tayo sa model. We will bring in the floor plans. So, XA ulit. Xref attach. Then, first floor plan. Okay. Zoom extent. So, ito yung ground floor plan. Then, we will bring in the second floor plan.
So, XA ulit. Second floor plan. Okay. Attach. Okay. So, magkapatong siya sa isang location. I-move lang natin dito. Sa kabila ang isang plan. Move. Hindi mabagal. Bagal. Palitan natin ang view resolution. Palitan lang natin ng 100 para hindi dense. So, ilagay lang natin dito. Anywhere actually. Then, balik ulit tayo sa ating layout. I-arrange naman natin dito ngayon yung dalawang plan. So, ito yung ating viewport. Pick lang natin dito yung 1:50. Then, lock. So, ito na yung ating drawing number 1, the floor plan, ground floor plan. Ayan. Ang scale niya ay 1:50. So, dito natin ilagay. Kahit saan actually. Pwede nating i-stretch na lang ito. Yung viewport. Then, i-move na lang natin dito. Para mag-fit sa title block. Konti na lang. O, ayan, mag-fit na siya. Hindi pa na-capture yung elevation marker. I-move pa natin ng konti. Move. Move lang ito ng konti. Viewport. Dito lang tayo mag-a-adjust sa viewport para ma-fit yung drawing. Then, adjust dito sa kabila hanggang mag-fit. Ayan. Meron tayong isang sheet. Ayan. Tapos na tayo sa paglalagay sa title block. Ganun lang kadali ang maglagay ng drawing sa title block. Pagkatapos nating may arrange ang ating drawing sa title block, balik lang tayo dito sa layout. And we will do page setup. So, go to page setup manager. Then, modify. And, PDF lang tayo. Drawing to PDF. Then, ang size ng ating drawing ay A1. Ito ay extents. Kung ano yung pinaka-dulo ng ating drawing. Yan ang extent. Center. Kailangan 1:1. Then landscape. Then yung ating na modify na standard plot style. Tapos i-click lang natin tong display plot styles para makita natin yung magiging print. Then okay. Okay. So ito yung kakalabasan ng ating print. Lahat ng white na yan ang magiging black pag nag-print.
So, i-plot lang natin. Plot. Continue. And okay. Punta lang tayo sa C project. Print. So, ito ay first and second floor plan. And save. Then, check natin yung ating print. So, project, print. Open with PDF. So, ito yung ating print. Kung ipiprint nyo yan sa papel, yan ang magiging outcome ng print. Eksakto yung size niya. Ito ay A1 size. Okay, hanggang sa susunod na video ulit at ating tutuloy ang pag-develop ng construction drawing.